Hi sa lahat! Magandang gabi! It's Sunday evening and let's do a review ng mga Tagalog words and phrases that was posted from our page last week. So, let's start! And our first word ay malas at swerte. Malas, swerte. Malas sa Ingles ay unlucky or bad luck. And ang swerte sa Ingles ay good luck or lucky. Let's say that again. Malas, suwerte, suwerte. Examples or mga halimbawa, if you wanna say, I'm lucky today. Sa Taglish ay, suwerte ako today. Suwerte ako today. Or, in pure Tagalog or purong Tagalog, suwerte ako ngayon. Ngayon. At halimbawa ng malas or bad luck or unlucky, malas ako kahapon. Kahapon or yesterday. Malas ako kahapon. At swerte, swerte ako ngayon. And I think it was either Tuesday or Wednesday when I posted this picture. So, how do you say money sa Tagalog? Pera. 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 At to say rarely or rare sa Tagalog, bihira. Bihira. Let's say that again. Bihira. Bihira. And I have two examples or halimbawa. If you wanna say a true friend is rare, bihira ang tunay na kaibigan. Friend, kaibigan. Ka-i-bi-gan. At isa pang halimbawa, I rarely wake up early in the morning. Bihira ako gumising ng maaga. And here's another picture that I posted. A bamboo bridge. Tulay na kawayan. Kawayan. Bamboo. Kawayan. And bridge. Tulay. Tulay. Tulay na kawayan. At ano ang Tagalog sa alert? Or what is alert sa Tagalog? Alerto. Alerto. Let's say that again. To. Alerto. And here's a picture of corn or sa Tagalog, mais. Mais o mga mais. Mga mais. At last one ay ang
future tense, present tense, at past tense ng try. So, let's say, I will try. Sa Tagalog, susubukan ko. Bukan ko. Susubukan ko. At ang present tense, I'm trying. Sinusubukan ko. Bukan ko. At ang past tense, I tried. Sinubukan ko. Bukan ko. So, let's say that again. I will try. Susubukan ko. I'm trying. Sinusubukan ko. I tried. Sinubukan ko. So, iyan lang. Iyan ang ating mga Tagalog words and phrases that was posted from last week. Good night na! Bye! See you on the next video and on the page. Good night!